Okay, kakanta po tayo guys. Tayo matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kayang ko'y hagyan at yakapin? Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Mike TV. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Board vlogger, papaalala ko sa'yo. Pwede ko umakyat, board. Ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Salamat, board. Thank you very much sa iyong parinyo. Salary of Gamer na mega shoutout ang sakit sabi ni Mike's 11 million in the house. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Summer Snow, Cyril. Papaalala ko sa inyo. Ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. 12 million in the house. Kahit maputi na ang buhok ko. Ayan, salamat sa iyo pag-member board vlogger. Pakitikitan po si board vlogger. Ang kanyang channel po ay board vlogger. Dali, alam ko may code siya dito eh. Sandali lang guys ha. Ibababa ko po yung kanyang bahay. Nightbot, pakibaba po yung bahay po ni board vlogger, ang ating renewal member. Akong Edson, salamat ha. Okay, sige. Premiere guys, pasuyo yung premiere po ni board vlogger. Yan, tingnan nga natin yung thumbs up muna natin. Okay, sige board. Yan muna natin habang wala pa si ano. Okay. Brave lang Leon, mega shoutout po. Ayan, idol the vlogger wannabe, sabi ni Mike CB. Naksi, wait, kakatapos ko lang sa lesson. Grabe, sakit ng mata ko. Wait lang. Sige po. The vlogger wannabe. Ayan, 14 million in the house. Shoutout William. Ay, William. Ano pala to? Virus pala to. Si Bakilop nandiyan pa. Hide lang natin si ano. Yung, ayan, hide natin. Summer Snow Cyril lang. Mega shoutout po. Si Mike. Ayan. Okay. Next song tayo. Okay. Nagana si RMR TV. Dali, baba ko yung hagdan pala. Baka gusto umakyat dyan sa baba. Ayan. Ayan po, binaba ko po yung hagdan sa mga gustong umakyat. Akyat na po kayo.
Ano ba yung mga kinakanta ko? Dali lang guys, makakapagkanta ng hangin ni Idol Kapogi, sabi ng Barok. Apo-apong Edson, medyo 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 makikinig din, narinig din dito sa ano, sa salamat po, Cyril, sabi ni Cyril. Brave Young Leon. Sige lang, si The Vlogger Wannabe ay. Mamaya guys, sakit yung mga guest singer ko mamaya, si The Vlogger Wannabe, si Big Boy. Ano ba yung mga kinakanta ko dati? Ayun guys, birthday pala ni Mudra sa March 2. Happy birthday Mudra. Sa March 2, tsaka sa March 1, si ano naman, si kapatid ko, si Jenny Ann. Ayan, Jenny Ann. Kung nakikinig dyan sila. Nandiyan lang sila sa bahay. May mga kinakanta ko, nakalimutan ko. Take your time, Idol the Vlogger. Okay, nasa pin. Bumisita ako ka na lang sa bahay ko, sabi ni Bakilo. Ano yung mga kinakanta ko dati? Nag-iisip ako eh. Ayan, iniisip ko kung ano yung kakantahin ko. Mag-request kayo sa baba. Paano tayo magpapag-games eh? Wala mo na lang. Wala mo masyadong tao, guys. Ayan. Nagbaba ng bahay si Saber, guys, ha. Hindi kita na lang. Bakilok, di kita mo na lang yung mga nasa baba, ah. Magbabalik yung mga yan. Diba yung kakantayin natin? Ano ba? Nag-iisip pa ako, guys, ha. Lady. Okay, ito. Mahirap yung lady. Pang ano naman yun. Lady. Kenny Rogers. Tignan ko nga. Pero tignan ko muna to, ha. Kaya ano muna tayo. Kay, ito. Mga old song. Richard Reynoso. Mr. RR. Kuya Tons. From Kuya Tons. Salamat, ha. Wait lang yung jacket nyo, guys, ha. Paminsan-minsan naaalala. Ba't parang iba yung music? Mali yata to. Ito yata. Andali. Ito yata. Paminsan-minsan naalala pa rin kita. Kahit ngayon mayroong nagmamahal na nga iba. Tuwing maisip itong damdamin, nagpapalik at para bang nariyan ka na sa aking tabi.
Muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo, naririnig, sinusumpa ako ang mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan, minsan lang. Thank you, Ma'am Jennifer, sa iyong mga palakpak dyan sa baba. Paminsan-minsan, tinititigan, larawan mo, bakit? Unti-unti pumapatak ang luha ko. Nagsisihan at ng aking pagkukulang ang brain, kaya ikaw na nga sa akin ay tumisan. 15 million in the house. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabi mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. 14 million daw, salamat. Paminsan-minsan alaala mo'y nagbabalik, at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ko kahit paminsan lang. Hindi pa malakpak, may buni. Alright. Ayan, 11 million in the house. Mag-fair brand Okay. Ay, ito pala. Ano muna tayo? Shoutout muna tayo dyan sa baba. Dadadom, Sipitet, and Ma'am Brave. Nandiyan pa kayo, salamat. Bakilog, dan tikit sa'yo. Dikit kalembang, sabi ni Bakilog. 9 million in the house. Pausog ng pausog ang ating viewers, guys. Ayan. Bakilog, dan, dikit kalembang, sabi ni Summers. No. Dali lang ha. Iyan na natin itong dan. Akyat kayo guys ha. Sa mga gusto pong umakyat, pwede po kayong umakyat. Susan Reyes. Ayun, Susan. Papalaro sana ako kaso wala masyadong tao. Pag dumami tayo, sige, papalaro tayo. 50-50, Gcash. Wait lang natin yung mga, ang tawag dito, mga guest singer po natin ngayon. Kung may mga available dyan sa baba. Ayan. Okay guys, so huwag niyo pong kakalimutan guys sa March 4, birthday po ni Gem Builders. Ito po guys, pasuyo. Yes.
bali ito. Ito na lang. PTV Sports. Big shout out to you, my friend, from the other country. Lagi kitang naiisip, maging sa aking panaginip. Di na nais na makita at makausap kahit saglit. Umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdam ko'y di magbabago. Di ko kayang di ng tulad ko. Sana ay malaman mo ito. Mo ba alam na ikaw ang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Pag-libon ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Dadadong, Sipitek, 12 million in the house. Salamat sa 12 million dyan. Susan Reyes, Dante Kid, sabing Summer Snow. Unang kita pa lang sa'yo ay nabihag mo. Sa ngiti mo na kay tamis ay naakit ako. 15 million in the house. Araw-araw kita naiisip. Kapampangan Scotland, mega shoutout. Panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka sa hanap ko sa tuwing na yun ka sa akin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Oh, yun ka nagkaisaya lalo na't kasama. Nalilimutan ang problema kapag kapiling ka. Okay guys, tigil lang sa baba. Parang biro lamang dumating ang tulad ko. At may isang pag-ibig ang tapat at totoo. Malambat lang hindi ko makanta eh. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iniibig kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Oh, ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga
pangarap ko. Ikaw na nga ito, I love you. Mahal na mahal kita, ganyan ang pag-ibig ko. Sa hirap o saya'y magkakasama mo. Ako'y iyong-iyo, wala nang papalit. Mananatili ka sa puso ko. Mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang iputi ng tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw ang kapuso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglibot ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Alright, ayan guys. Shoutout muna tayo kay Kapampangan, si Katlan, Soy. Kung available ka, pwede ka umakyat. Concert. Kasi ano to, Alya Bayari. Hindi pa tapos yung studio dahil kulang pa. Kulang pa siya ng pintura, tapos mga tarpaulin, mga ganyan-ganyan. Kasi salamat din sa mga nag-sponsor, nag-ambag. Yes, Apong Julie. Julie Flores France. Ayan, nandiyan na si Apong Julie. Apong Julie, ayan, shout out. Medyo kanta-kanta. And guys, happy birthday pala kay Mudra sa March 2. Ayun, sa March birthday ni Mudra. Tapos bukas March 1, birthday ng kapatid ko. Inaanak mo Apong Julie. Birthday ng inaanak mo bukas sa March 1 tsaka March 2. Ayan, sandali lang, baba natin yung hagdan. Baka pwede may umakyat dyan sa baba. Okay. BG, sige Apong Julie, alam ko may trabaho ka. Jennifer Siag, Apong Julie, ayan. Sino pa ibang mga nandyan? Ayan, yun, sabi ni Apong Julie. Mga palakpak. Apong Julie, tapos na akong kumanta. Ayan. Ayan, 11 million in the house. Ayan, halos lang dito pa lahat. Okay. Jennifer Shield, MLMSO, sabi niya, okay. Ulitin ko ulit yung promotion ni Apong Jam. Malapit na kasi ito guys sa March 4. Kasi ito yung pinakaabangan natin lahat kasi matagal natin tanggang LS si Apong Jam. Ito guys, paki-watch na lang po ulit ang kanyang birthday LS. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday. Ayan, shoutout kay Katie's Vlog. Dali lang, baba ko yung link ni Apong Jam Builders sa March 4. 11 million in the house. Shoutout po sa 11 million in the house. Ako yung ito. Bakilov, ayan. Ayan, baba ko muna guys ha. Birthday LS ni sa Apong Jam Builders.
Ang daming pupuntang virus ah. Ito virus to eh. Hide natin. Dali, kakanta tayo guys. Ulitin natin. Meron pang time. Yung mga kinakantaon natin. Kanta ka pa, paubaya. Paubaya. Sige, Hapon Julie. Next kay Pagmi. Una kay pa ini pagsubok. Pagsubok guys. Para po sa lahat kasi lalo na sa ano, sa Ukraine. Hapon Julie after na yun. Next kay. Okay. Alam pa akong, yari na yan ang kasong walang ito. Isip ko'y dito sa mga panahon nais mong malibo. Bakit pa bumabalakid ang iyong mundo? Ginagalawan ang buhay ay sadyang ganyan. Suliraning hindi mapigilan. Itanim mo lang ang iyong puso. Kaya mo yan. Pagkabi ko, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at yung labanan. Huwag mong isipin na ikaw lamang ang may madilim na kabalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating ama na siyang munta. Hindi lang ikaw nagdurusa at hindi lang ikaw lumuluha. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo at lilangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at yung labanan. Happy birthday! Salamat sa mga bumati kay Butrakels na kay kapatid ko. Parang concert na rin to guys. Ayan. Happy birthday, Susan. Salamat sa akong Susan Reyes. Di lang ikaw nagdurusa at hindi lang ikaw lumuluha. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yan.